Yo, what's up mga boards? Joke rides na naman. May bago na naman tayong ilalagay at isasalpak sa ating Sniper 150. Kung makikita nyo, ito ang tinatawag na UMA Racing Slipper Clutch. Damn! Ayan. Ito, tinatanggal na ito ang engine braking para for better cornering. Tsaka, ano siya para talaga sa racing. So, try natin siya for daily kasi ang dami nagsasuggest na it's good for daily also. Para na rin sa transmission, wear and tear, matagal yung ano niya, yung pudpud niya. Tsaka minsan kasi pag naliko ako sa mga corner, hindi ko maiwasan na naglalaki yung ano, yung gulong sa likod kasi alam mo na yung rev matching minsan pag magda-downshift ka, hindi niya kayang tustusan yung bagal ng rev, kaya naglalak yung ano ko, yung gulong. So ang solution ko doon is ayun, finally magsi-slipper clutch na ako. So habang magpapalit tayo ng slipper clutch, papalit na rin tayo ng clutch lining. So ang mangyayari, kakapalit ko lang kasi ng langis ko na motul 300V, yung pang racing din. Siguro i-drain ko na lang yon, tapos isasalang ulit para wala pa kasing ano 200 kilometers yung tinakbo, kaya isasalang ko na lang ulit. So wala ako ngayong impact tool kasi hindi ko naman matatanggal yung clutch boss nut, kaya ayun, papagawa natin. Ang plano ko rin sana mga boards is gagamitin ko yung stock na na clutch lining kasi hindi pa naman pudpud yun. Pero ang advice sa akin, para mas maramdaman mo din yung performance ng slipper clutch ng UMA, mas maganda magpalit ka na rin ng lining kasi kalaunan magpapalit ka rin ng lining mo. So check natin yung laman ng UMA slipper clutch. Washer at marami pang washer din to na malaki para sa clutch boss. Ito na yung slipper clutch mismo. Ayan. Nasa loob. Ayan. May arrow. Ayan, arrow. Tsaka arrow din. Tapos spring. Ayan. Wow, katigas ay. So ayun mga boards, stay tuned para sa pagkabit ng ating slipper clutch. A few moments later.
eternity later. So yun na mga birds, no, nakapagpalit na tayo ng slipper clutch. Eto, kung makikita nyo, naka-primera ako. Nakangabayo. Ang lakas. So parang naka-hyper clutch ka na rin. Oh. Galit na galit. Pero kaso gusto ko munang tumabi. Nakatis, ganda na naman tayo eh. Ang ganda niya mga birds. Wala sa ayos mga birds. Inabot tayo ng ulan. Ay naku, sniper. Tis, ganda ka talaga. So ayun naman mga birds, no. Yan, 5 na ang spring nya. Kakatapos na natin mag-install. Nabutan na ng ulan. Hindi natin matitest ride, mahataw ng masyado. Ayun nangyari, tumigas ang clutch niya ng konti. So dapat ang clutch cable mo laging lubricated. Hindi yung pinapabayaan mo lang siya na maganyan, kasi mapuputulan ka talaga. Tapos diba ang lakas niya ng mga bayo dahil 5 spring, ang tigas. Grabe, ang lakas ng hatak niya. Customization. So feeling ko mabibitin ako sa lakas nito. Ang kukulangin na lang siguro sa akin, ECU na lang yung papalitan, saka camshaft. So abangan nyo na lang yun sa mga future upgrade natin. 75 years later. Good. Yan. So yun na mga birds, pinagpabukas na lang natin ang pagtitesting kasi kahapon maulan. Kaya it's another day to shoot a video. So ayun. Bali mga birds, para sa akin, kung magi-invest kayo para sa motor nyo for safety, for upgrade, ito yung pinaka the best na na unahin nyo. Recommended siya na itong unahin nyo kaysa sa forma, ganito ganyan. Slipper clutch, ang ganda niya pang daily promise, lalo na kapag long ride. Kasi sa long ride, ilang beses kanyang i-rear wheel lock. Siyempre diba kapag nagre-rev match ka, tulad ng sinabi ko kanina, hindi anga yung taas ng revolution sa low gear mo. So mangyayari, magre-rear wheel lock ka, ayun yung aftermath ng engine braking. Write that down, write that down! Although magandang engine braking, downhill, ganito ganyan, pero kapag masyado ka mabilis, hindi naman masyado, kapag mabilis ka lang, hindi tamang speed mo, nangyayari, nagla-lock siya. Katulad nito, ipapakita ko. So ayun na nga mga birds, na nakita nyo na yung example ko sa nagiging effect kapag nag downshift ka with high rev, low gear, ay nangyayari. Okay. Tapos ito naman ang nangyayari kapag naka slipper clutch ka, magda downshift ka ng ilang gear. So tingnan nyo. So yun na nga mga birds, ang ganda tingnan, ang ganda sa pakiramdam, safe na safe siya, 'di ba? So ito talaga the best upgrade so far sa motor ko. Customization. Genius. Dapat pala nung una pa ako nag-upgrade, ito munang inuna ko. Tsaka kapag nag-upgrade kayo, hindi kayo magsisisi. So nagsasabi na na hindi siya recommended for daily dahil nga sa matigas ang clutch. I-recommend ko siya sa inyo na
na sleeper clutch nyo na. Kasi kung mag-hyper clutch man lang kayo, hyper clutch na kasi itong ano itong sleeper clutch kung tutuusin, kasi 5 spring siya, 'di ba? So ang purpose lang, lamang siya sa hyper clutch kasi nadulas nga yung yung engine brake niya ng aftermath. So ayun mga boards. So ito boards, testing natin yung arangkada. Pwede ka kasi mag-wheelie yan mo. Galit na galit. Diba? Pwede ka mag downshift ng dalawa kung nakikita nyo dito. Andyan, nakikita nyo, andyan pa rin yung engine brake nya, pero konti na lang. Sa mga solid subscribers natin dyan, at saka sa mga pa-shoutout, so let's go to the shoutout people. So ayun na nga mga boards, ayan, so if natuwa kayo, na aliw o may natutunan kayo sa pag-example natin dito sa video na to tungkol sa slipper clutch, please support my YouTube channel. Yan, please like, subscribe, share na rin if gusto nyo makatulong din sa iba. Ayun, please support Joke Rides, yan, para tuloy-tuloy lang ang videos natin. So paano ba yan? Ito na the best na upgrade ko so far sa aking motor. Susunod natin yung gulong. Tsaka ang sinasabi ko nga pala kanina tungkol sa may ECU, tungkol sa top speed, 'di ba? Galit na nga siya sa sa acceleration kasi gawa na rin naka UMA spark plug tsaka naka ignition coil. Ang ganda talaga palitan ng ECU nito kasi feeling ko mabibitin sa top speed talaga. So sige, eksperimentuhan ko muna to, enjoyin ko muna ang sleeper clutch. So ride safe sa inyong lahat. Don't forget to like and subscribe. Maraming salamat sa mga supporters ko, sa mga solid subscribers. Ayun, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. God bless.